Kinilaw na tilapia guys. Saka inihaw na tilapia. Ay guys, may huli na oh. Tilapia. Rap. Mga kabisayang kap oh. Hi guys, magandang araw sa inyo lahat. Ngayon ay mga ngawil tayo. Wala si Bisayang Kap ngayon. Meron siyang pinuntahan na importante. Hindi tayo ng sapa. Tugtong lang natin dito to guys. Guys, may huli na oh. Tilapia. Sinata mo yan. Bisayang Kap oh. Tilapia. Ay, may mandadala. Yun. Tingnan natin kung may huli. Ano niya? Meron? Ay, lans. Yun. Hila. Yun. Pwede na rin guys na. Pang ulam lang oh. Kasi ka na rin. Sangat pa yan. Nagawa mo dyan. Alam mo ulit si Tata. Dali. So yun guys, wala nga pala si Bisayang Kap ngayon, may importanteng nilakad. Kaya kami munang dalawa ni Lance ang magkasama. Try naming mga wheel. Maminwit. Yun guys, may kasama kaming namiminwit dito. May huli na rin. Ayun, dalawa. Ay si Tatang ang dadala. Ang ano lang natin to guys, pang dahing pwede na to. Sinalas mo. Ilan na? Ilan? Pang-apat na. Hanggang mamaya guys. Pag dumami, paghiyaw tayo.
Iyaw tayo. Uy! Yun. Yun o. Oo. Yan o. May kasama kaming dalawang puting guys. Madalang kumagat ng isda. Nga pala yung huli namin, oh. Yun, oh. Nakakagat. Uy. Yun. Ay, nakawalan. Nakawala pa. Yapin yan kuya. Ayaw mahuli. Maliliit. Sayang kanina. Madagulitan na. Ayan. Sayang. Guys, medyo walang ano dito. Titingin tayo doon, lipat tayo ng pwesto. Medyo matumal. Tutututututu. Lipat tayo. Makakapanikal guys. Hindi mo na. Baka mayroon tayo makita ng pampain dito. Hanap tayo ng pwesto. Ito kaya. Ah, ito. Ito. Kaso malakas yung alon. Guys, Malakas yung alon dito. Subukan natin dito. guys. Okay. Ito yung ano natin guys. Yun guys, nasabit yung binwit ni Oh, baba mo na. Mr. Lance. Walang magagawa. Bababa. Kailangan babain. May sabit pala dito sa pwestong to. Paburas. Ah, hawak. Sige. Oh. Ayun, oh. Oh. May huli ka pala eh. Oh. Tagunay. Common. Common. Dini. Gili mo. Ayaw mo. Nako po. Ano? Ang balita? Ha? Ay, wag na tayong mag-ano dito. Balik na tayo doon? O, tara. Guys, babalik na lang tayo dun sa pwesto natin kanina. May ano pala dito. May sabit. Saka malakas yung agos.
Tara, Pogi. Balik tayo na sa kanina pwesto. Ay. Dito na lang ulit. Oo kasi. Bakit? Sinabi mo pala lumipas ka. Yan, tuloy. Ha? Nakakuha ng basa. Ang ba una huli mo? Sige. Laki niyan ah. No, na yun, no. Maliliit. Gumagalaw ba yan? Yan. Bayan mo. Mm. Sayang. Bayan mong ganun lang. Maliit yan. Bayan mo, mamaya. Mahuli natin yun. O, tinan mo. Sige. Hila pa. Wala. Makukuha rin natin mamaya yan. Easy lang. Isa pa. Sayang, doy. Sinandoy. Ano? Okay na. Ay, salamat. Dala yung kumagat eh. Maliliit pa. Ako muna mag-isa. Bayan mo na natin dito. Ayun o. Ayan, Lance. Ayan. Na. Tinamaan mo yata eh. Ano? Oh. Sige nga. Oh, ha? Ha? Magaling ako, boy! Yung mga kasabayan namin uuwi na. Pauwi na sila, pauwi. Good morning mga kabisayang kap. Ngayon pala guys, wala tayong content sa panghuli ng kiwit. Pupunta tayo sa sapa at magtitiksay muna tayo. Ito gamit ng aking ergan. So, may dala rin tayong baon. At yun nga pala mga kabisayang kap, yung cameraman ko nga pala si Lance. Saka si Aris, nasa bukid na po. Sa sapa, may dala silang pamingwit yun na susundan natin sila. Titingnan natin kung meron na rin silang huli. Kasalukuyan po silang namimingwit ngayon, silang dalawa. Tara guys, sa sapa na lang po. Labo ng tubig pala. Labo pa. Kilala mo na Hindi din? tayo makapagtiksay niyan. Kilala mo na? Kasamahan na kakasundo niyan. Hindi tayo makapagtiksay. Labo ng tubig. Nainam niya, mamingwit na lang tayo. Mangit na lang tayo. Ay, huli na ba kayo? Konti pa pa eh. Maliliit. Hindi katulad kahapon, no? May dalawa pala yung pamingwit niyo, ano, no? Oh. Kung may bantay pa kayo rito. Ay, kumakagat, oh. Tira niya ito. Ano pa eh? Nalo pa natin. Ano? Madalang, ah. Hapon, mas mababay pa dalang din eh.
Yun, mga pamingwit na lang tayo mga kabisayang kap. Ang labo ng tubig oh. Mahirapan tayo mga pagtiksay dyan, saka pagka ganyan kalakas ang agos. Wala naman lutang kasi niyan. Oh, sarap igatan yun oh. Gilid na yun. Ito, sure na maraming igat to. Yan, yung gilid na yan. May dumadawi. Sayang! Mumuli sa Nicolas yung taga mo. Kikita na na pala nito. Masayang masaya yung cameraman natin guys oh. Yan kasi talaga hilig niya sa bukid. Luluto na lang natin yung huli niya no. Yan guys, titingnan natin yung bandaron kasi merong hukay po dyan. Tingnan natin kung pwede tayong makapagtiksay dyan. Tingnan natin kung walang water lily. Ito guys, sarap pag anuhan to, paghulihan ng kiwit. Babaw oh. Mayroon pa siguro mga kiwit yan. May pumunta na rin. Kasi meron siyang tapak oh. May nanghuli na rin kiwit dyan. Puro water lily pala. Ayan, ay. Ito pala guys yung butas ng kiwit oh. Yan, butas po ng kiwit yan. Patagos dun sa palayan. Puro water lily pala guys. Hirapan tayo makapagtiksay dito. Merong kunting linis. Yan oh. Meron kayang lutang to. Yun, mga gurami yung mga lumulutang guys. Walang tilapia. Mga gurami lang yung mga lumulutang mga kabisayang kap. Try nating tawagan sila Aris tsaka si Lance na lumipat din eh. Baka sakali makahuli sila rito guys. Pamimingwit. Valid ah. Ayan guys, yan yung ihaw natin. Tapos ito kikilawin natin. Meron tayong dalang suka oh. Yun, nakapagbaga na. Wala mag-candy. Maranap na ako. Sali ka. Palaut. Para may ito ng candy kanta. 2 pesos ka. Uy. Uy. Ano mo ngayon lang? Uy, uy. Nano yan? Kilawin. Kilawin. Dawa ako tumintil. Takot ka. Ayaw mo. Ayaw, bisa pa kanyan. Sarap yan. Sarap. Ito lang tayo. Ano? Hindi mapait yan eh. Wala namang ano eh. Kilawin. Ilaw tayo. Nino, di rang. Kaya magdalang hotdog di. Hotdog. Lagay ko na rin na. Sige. Natin. Yun o, tignan mo dun o. Natin mabasan niya.
So many ready go. Ito po, boy chef. Chef boy. Boy. Tayo ako. Na. Ang pali. Pali. Kahit ganyan, no? Hmm. Bigyan natin ng sangko. Yan, oh. Bundak. Rame, may maluto. Ito, oh. Kukuhanin natin yung kulang. Papakain natin kayang pong. Ta. Napon malatila rin po ata mo na. Na? Malapit na maluto yan guys. Nabulok. Ito nga pala yung kinilaw natin. Hindi na makapagkaliglig. Yun, meron tayong suka at saka may sili. May sibuyas kompleto. Ay, meron tayong kalamansi. Oh. Kalamansi. Kuya kasi eh. Ay, Kasi meron tayong lemon. na. Ayan, diba? Kalamansi. Kasi inilaw na tilapia guys. Saka inilaw na tilapia. Tara mga kabisayang kap, kain tayo. Inilaw. Ang cameraman natin ayaw kumain ng kinilaw. Malas siya. Walas. Masaya mo ba yung tilapia? Naya. Kain na kain. Bumbahan ni tangan ako dito tuloy. Aman. Takangampon. Sabi mo rin ako pwede naman. Ating isda oh. Maganda. Ano ko naman? Parol. Tapawin muna layo. Yan o, may igat yan o. Hindi tinitira. Yung guys, pupuntahan natin yung nakita ko kanina doon na may hukay. Baka makahuli po tayo doon. Mapamingwit muna. Yun o. Maraming lumulutang dyan kanina, yung mga ano eh.
Mga gurami. Murani lang ano. Sayang, hindi natin magamit tong erga natin guys. Mamimingwit lang muna tayo. Meron yan. Yun o. Yun o. Murani. Dito lang so. Meron. Doon o. Meron. Ayun o. Kaya ito banda libutan. Hmm.